Let's break our code. Alisin natin ang mga maling nakasanayan. Episode 12. Naku ma'am, mahirapan po tayong ayusin ang birth certificate niyo. Pero pwede ko pong kausapin si madam para mapadali. 1,000 lang po ma'am. Ay, ganun po ba? Ito pong 1,000. Narinig mo na ba to? Ano nga ba ang mali rito? Ito ay isang violation sa Republic Act No. 9485 or the Anti-Red Tape Act of 2007, Section 8E. Ayon sa batas na ito, siya po ay matatawag na FIXER kahit na nagtatrabaho siya sa government office. Siya ay pwedeng makulong ng 6 na taon at magbayad hanggang 200,000 pesos. Kung meron kang naranasang ganito, i-report mo sa email ng Anti-Red Tape Authority o complaints@arta.gov.ph o tumawag sa Our Tawag Center. Sadly, illegal ang pag-record o pag-video ng mismong pangyayari bilang ebidensya ng walang consent ng both parties under RA 200 o Anti-Wiretapping Act of 1965. Kaya hindi madali ang pagre-report ng violation sa batas na ito. Ikaw, meron ka bang ideya paano mapadali ang pagre-report ng violations?